Gapatag ni dire. Ako ka na kaya pala madili. Nindota sa inyong kanon, nindot sa inyong gambalay. High-tech naman ang inyo, di naman nakugon. Oye, si Pastor. Pastor Bilyas. Hey! Kumusta, Elder? Gira? Live. Live. Pak dari magira. Wala mag. Anuwa may ganiya? Wah, di siya mga gani. Oh, mga alas 8 po muna ulit. Sayo mo dire? Di, jadi gani. Pak, mariatok na mo. Kita na mo. Amo? Okay ra ang inyong kinabuhi dire. Ha? May kay na mo yung mga tiguang dire. Ifcam dire mga kaigsunan no. Kapag laom ifcam. Pasabot mga camping sa mga kuan. Hi, hello. Kumusta? Live ta karon? Kumusta inyong kuan dire ng inyong Fcam? Unsa man ako live? O live. Karon nag-prepare kami para sa among kuan. Preparation para sa among opening unja hapon. Opening nyo karon. Unsay tawag ani nga katiguman? Friendship camp. Friendship camp. Salamat kayo si Apple Conales. Apple Silomin. Okay. Thank you. Usay katungdanan nimo diri, ma'am? Facilitator. Okay. Thank you. Ano tawag ka pastor? Pastor. Mangauna daw. Mangauna daw. Pwede daw tulo ka tao. Pasagdil na. Sige. Karo dia. Boss. Unsay katiguman nyo diri, boss? F-camp, boss. Ha? F-camp. Unsa may meaning sa F-camp? Friendship camping. Sa to pa na day camping nga away-away pod kay friendship man ron. Dili away-away. Inalidyo ni ato. Enemigo, dili away-away. Unsa gani opposite sa friends? Di ba away? Enemy. Wala lagi. Camp na to. Mo na mga facilitator mo. Staff. Abi kong facilitator. Hello. Mo na kinagwapahan dire. Igsoon ni Hining. Live siya sa paguting kay sa kamaturan. Kumusta inyong kuan dire nang live ninyo dire? Sila enjoy gihapon. Enjoy. Bisag may kay way1. May kay way1, ma'am. Bagyo mo ulan. Sa doon sa kapanahon basta kadayon gihapon, no? Amen. Muna silang mga nagdala dire. Mga tigulang na ni. 30 kapin. 30 ka? Yay! Ang amon yung
alas 11 naglutang kung karon wala pa na lutong kan kahini sa burner bago pa nagpalit. Mo na ang mga tent sa Season District niya, Season District. Wa may labot o bang mga district dire? Wala kay namrag na po ila sa suburb. Doon Sir. mo kinatip? Ha? Doon mo? Yes, gadwa kami. Kaulay may mga Ito na. alas 8 na, alas 8. Saba? Alas 8. Ako sa mga nasusuwa tayo, size? Oh, mga alas 6. Saba? Oh, kasaba kay kasasaba. Ah, hello. Hello. Taga Mayag ni, taga Kabukiran. Ha? Naran trapal sa third. Wa ko bantay. Sige tis pastor kay mga aon kuno. Sir, kaon na! Sagdig mapas mo. Imbestigar sa midri ha. Kaya nahiya mo magkakaroon sa akin. Ha? Arita sa kon mga igsoon. Isa sa mga elder dire sa Hillviews. Sa may mga kondre ng mga kalambuan elder. Nakita mo na ito na mga kalambuan. Ha? Mga kalambuan. Sa na may mga kondre kalambuan dire sa tawag ani FCAM no? F-cam. Oo. Wala Oh. sila. Matong ikam yung Andrea. Karoon ang opening. Karon opening Antod sa Sabado. Sabado. Oh. Naghantag mga kalambuan dire kay naghay man may kahimo nga mga Ay, hello, Sir, Brother Hining. Ilang years ang interview. I have to work that time. Moto si Brad Hining. Para unsa man na sa elder? Tubig, Water supply. water supply. Unsa ikaw na to, Chip? Medical kit ba? Ha? Napa tong inyong medical kit? Medical. Medical kit ba tong nasa kan box? Nasa almadya mo ba? Napa to? Murag na ba? Ano hospital mo? Na di ako. Ito ah. Pangita. Hello, kumusta ka mo dire? Ano ba? Ha? Man. Kumusta ang inyong kalagayan dito? Okay lang. Maayos naman. Ayos ng lagay nyo? Oh. Sure ha? Kasi wala kayong lagay dyan ah. Ito ang tent sa anong church to? Central Church sa season? Yes. Wow. Saan naman yung elder nyo? Nasa baba pa, may ginagawa. May ginagawa pa. Okay oh. Okay naman yung tent nyo. Okay naman ang kalagayan namin. Oh, parang may atop pa oh. May atop Pababa at pataas at pababa. at paikot-ikot Oh. Ito, anong pangalan to? Kumakain ka naman ng koko ah. Social kon mo ha ng mag face mask mo ha, always ha. Face mask mo always. Always mag face mask para kay ang mga naman ka boss. Face mask always ha. Dire lang ibutang para pag may pulis, ganyan ha. Okay. Yan tama 'yon. Anong church dito? Ha? Center. Center. Okay ba ang kaligayan nyo dito? Okay na ang kalagayan. Nasaan ba yung mga pismas nyo? Naamang good. Kasi may mga pulis dyan. Kayo dyan. Ano mo? Naamang what's there na. Okay lang. Okay lang kayo dyan? May problema kayo? Mga youth sa center to. Totoo bang youth yun? Kuyot naman yun. Anong church dito? To? Heights. Ha? Heights. Season Heights? Okay, Season Heights. Dito naman tayo mga kapatid. Anong church dito? Kasi live tayo sa CR man ito. CR. Anong pangalan mo, friend? Anong pangalan mo? Bulingit ra ba na kay nagka. Hey. Anong pangalan mo? Hey. Uwaw na na. Pangalan mo? Uwaw na na.
Tago dito kang tungtung ka. Tago. Unique ang CR namin dito kasi walang pultahan. Nalibang. Isa na, video call. Hindi. Nang live. Pre. Ay, Mads. Kumusta, Mads? Mga kaiksunan, nandito na tayo. Live to, live. Face mask ninyo, face mask. Oh, anong church dito? Mayag, mayag. Hindi live to, hindi to video. Oh. 'Yon ang elder, 'yon tigulang 'yon. Ito ang president sa asosasyon. Ito ang vice. Vice governor. Kumusta kayo dito? Ha? Parang barko kayo dito. Parang mga tidpa. Gana sa do. Ka-technique sa mga tiguang da. Utruha kayo nagtiguang. Sige, utruha. Di putanon ba ka? Utruha lagi. Putanon ba kay tandi ni Usted? Bukutin nyo na, oh. Walang problema lang sa taga. Walang problema dito. Mayag. Muna ang view ni Sister Nene. Ito. Dito nag-held sa sa friendship camp. Camp. Oh. Okay dito. Thank you very much sa inyong pagtanaw sa pag-utingkay sa kamatuoran sa activities dito sa Surigao, Season Surigao del Norte, Season District. Thank you very much sa inyong pagpanood.